Oh, grabe kayo masayaw guys, oh. Tara guys. May nagto. May nagto na kayo. Maraming Scarlett guys. Oh, Scarlett. Hello, hi. Manamig sayaw, kapoy. Tagay 1,000. Sa? 1,000. Naman kayo 1,000. Hindi. Anong kamera di ay? Ang bait talaga ni Madam Ganda. Ang mabait-bait. Mabait. Hindi man mabait kayo. Lagi mo, pantan. Ano yung lagutong bayak mo? Magani. Tinidar mo nila. Abala mo tinidar? Ano pilingon? Bawal magkaon pag dili tinidor ha. Bawal magkaon pag dili tinidor. Tinidor. Ala! Ha? Oh, bata tinidor. Sing ala nana. Maras. Maras? Pipino. Ano ka nang kabalo kag istorya? Maras to ang kinilaw. Maras ang tawag sa isda nga kinilaw. Maras. Tagaasa na mo lang. Alay. Ay, Alae na mo di ay? Alae, sa mga taga-alae. Ala, Ate Celine Jans. Oh, Kakar mo ka Ay, manulong mo nito Ate Celine Jans. Sila Ate Celine. Hi! Dapat gani. May man sila mukha ano, katinidor. Oh, be. Oh. Dili ka to silok. Hello. Asa ko cellphone inday? Kat kayo. Dahil ang cellphone ni. Kano di ay? Ito iso. Nakaibaw bilat. Ikaw bitaw kay pasus kay kamot ha. Pag picture ta kay tigaan ta di magkwarta. Ha. Picture sa bebe. Apil lang ang video na. Hindi, tao sa dari. 1, 2, 3. 1, 2, Ay, kung 3. tanong-tangaw. Again. 1, 2, 3. Ano mo mga tinidor kung ano mo tinidor? Tinidor. Na first time yung tinidor. Sa tinidor, otro, si 1. Sakan tinidor. 1, 2. 1, 2, 3. Wala mo samurai. First time Okay. yung magtinidor. O wala po nangaon day. Ang sa mura sa nalakaw. Alas 12 nalakaw mo dito sa Sa kadlawon? Wala pa man nag-alas 12 karon. Law. nagabi mo kadlaw ng lakaw. Saan yung ano din nagbaklay mo? Bako. Sure oy. Kakar man ka. Baklay ra mo? Salay, masakay ni sa puerto. Puerto di mo naog. Kamay kakasabot kag Bisaya. Unsa mo nga unsa sila kanang murag ka indigenous ano to? Ay, indigenous. Mo man siguro Sipon. sila. Unsa ilang kuan religion? Kabalo. Ano siya kabalo ka? Kuan sila ba Saan lagi mo? sila. Wala mo na eskwela? Pero naa mo sa Saan mo? alae. Sa mo duwa? Ah. Dito na po yung Ay, din ang nanay nila. Alin nanay nila? Ay, yung nanay nila! Mag-bless kayo, mag-bless. Bless kayo sa nanay nyo. Bless kayo sa... Ay, awakan mo po sa Ma'am Shi. Ay, di man siguro sila ga-bless sa ilang kuan. Badyaw lagi sila. Dili sila indigenous food. Iksoan mo? Kamu ra duwa. Ito yung nawawalan yung mama. Iniwan niya kayo. Palong talaga ang yung kwarta panulong. Palit isda, Walit isda Ah. bugas, para sa imong pagkaon, pamilya ninyo. Pila mo ka mo kigsoon? dua. Kamo ra duwa? Lagi na yun sila pumupunta dito, guys. Every Sunday siguro. Di ba? Every Sunday namo din di ba last ba? Lechon Sayong, no? di ba? Lechon ka mo, lechon. Oh, kag lechon. Ay, di sila. Baboy. Isda ra Oh, inyo. okay. Mga Oh. Muslim lagi na sila. Muslim. May ka ng Muslim. Ay, di. Okay. At least kay isda inyo ka. Gusto mo bang isda? Ay, padala na to tong tilapia. Oh, tilapia. Malaot na kay magbakle lagi sila. Frozen, mampod. Amuli na mo karon mo maungan pa mo. Sorry pa na sila. Manaygon Manaygon pa mo. sila. Saan di ba kuan sa isda? Doon sila. Ay. Dili na tayo dito sa isda. Ayun na kay maglakawa mo na sila. Kwarta yung gusto. Kwarta. Pila yung gusto? Depende. Ikaw, istorya. Mama.
Papa. Oy, kaon isda. Gusto mo kwarta? Sure ba? Pila man? Depende. Agad, dos be. Wala dos? Okay lang. Ngayon ko dahil, ato itong kwarta na to. Nga isda to sa daan. Isla ka o kami. Smiling siya sa imo. Naghangin din sila. Ay, ano sila kasi, hindi sila yung nanluloko na nagnumasko talaga sila. Kasi iba kasi panay. sila nga magkaon sila. Okay na ne? Nagangyo, nag-ano sila nga. Hindi pa kasi sila kumakain eh. Pag hindi pa kayo kumakain, punta lang mo dire. Pero ay, mga kwarta. Hintay lang mo ha. Kung gutom mo, dool na mo dari. Ano mo dari? Karang daan mo daan dool. Pag gutom mo, ano mo daan eh. Ha? Una pa ang alay kay last Sakay na sila. Uy. Ikaw kasi gilid ka smile. So, ito yung mga bata, pag nakikita natin sa lansangan na minsan talaga, may iba naman kasi nakakairita, may nambabato, may nandudura ng kotse. Di ba, Scar, no? Pag di mo binigyan. Pero may mga nakikita kan tayo mga ganito na hindi rin natin alam yung behind that story. Anong buhay nila, pag pakalat-kalat sila, kahit nangihingi na sila nangihingi or namamasko sila, at least nag-i-effort sila. Parang kami ba, pag nagla-live kami, na si Scarlett kumakanta para bigyan ng stars, ganito din sila din, nagmamamasko sila lagi para bigyan sila. Ang kagaya niyan, wala mong nagbigay sa kanila, tapos gutom pa pala sila, wala pa silang pagkain, kagabi pa daw sila alas 12. Alas 12 sila biyahe, nagabi pero nagkaon mo buntag. Amo nagkaon? Bilya. So, ang kikitain pala nila dito ay bibili pala nila ng isda kasi bawal nila sa karne. So, awa sa diya. Bibili nila ng imong ate, mama. So, ito ibibili nila ng isda at bigas para sa inyong mga gulang nila ba, pamilya ninyo, di ba? Mama, papa. Masalain din sila. So, minsan pag may nakita kayong ganyan, malaking bagay na po sa kanila ang papiso-piso para pag dumami yon, makabili sila ng food nila, di ba? So, let's forward the blessings from other people. So, ito yung ginawa ko po para magamit ko po sila, para po magkapera ako at para sabihin po sa akin na mabait ako. Pero itong buhay, hindi talaga. Ganun talaga po vlogger. Hindi. Kasi sa ibang vlogger kasi, di ba, yung nagpo-post sila ng mga video na hindi na nga nila binigyan, pinost pa yung video, tapos pinapaiyak pa nila yung mga ganito. Pero ito talaga, Guys, don't do that. ibinigyan namin sila ng 500. Pero ito talaga, since ginamit ko man sila, baka may maganahan dito. Amin na ng 500 be. 600 na tanan. Ano 1,000 ni Malteya? Imo na itong 1,000 kay may kita nila yung gigamit mo ninyo ha, tapos ko ano. Gusto niyo ba to? Ang ako lang. Ha? Kaba naman sila, ano? Sa inyong gusto. Sa inyong gusto, ani? Ha? Sa inyong gusto? Kaba naman sila. Kabalo ka, ani. Kaniray mo. Sa ngalan, ani? Hindi, color. Blue. Kani. Pila ni? 500. Ang color? Yellow. Eh? Yellow. So, ito ang pinili nila. Yay! Oh, ipalit nyo na sa bugas ha. Oh, guys. Ibili nila ng bigas yan. Hindi na sila, bibigyan sana namin sila ng bigas pero mamanaygon naman sila. Pag nakita nyo po itong dalawa, please, bigyan nyo po sila kasi mabait po sila. At sa tingin po sila dito, nag-enjoy lang po kami dito. Sumasayaw si Scarlett, ganyan. Andyan na rin kay Scarlett na kasi malaki kinita niya na nagsayaw siya noon eh. Taas mo yung views. So, kaon lang mo diya ha. Ay, pila ni siya? 300. Tapos kani 300, kami 200. 200. So, 500. Bayad mo anak. Bayaran mo. Magbayad din talaga sila oh. Magbabayad pa Okay na, magbayad mo? Dinitain niya na niya. Yun na siya. Aywanin, mawala niya na ha. Isa rin cellphone sa inyo ha. Naka-cellphone. Dili man ka mo mangubi, dili mo mga mangawag. Very good. Naka-cellphone? Chat-chat tabi. Chat-chat ta. Uyong, ano sa uyong? Na inyong, pila mo kaigsoon? Dua? Na inyong maguwang. Ayun, Kung na-adlock ka. hindi ka naman. Na-adlock siya. Taon lang diya ha. Gusto pa mo? Hindi na?
200 ni siya, din ang tubig, kuhan ha. Ano sa ngalan na ni? Ah, kabalo siya sa Sprite. Kaon lang mo diya. Ay, ganan manilata? Ganan manilata? Ah, dili na. Kasi amin. Amin si Larry, Sari. Amin Sari. Sorry. Sari, Larry. Dari. Sar! Amin yan siya kasi Sorry. Tagalay. Pag magkitaan mo ninyo, mag-bless mo ha. Tanaw ni mga naungan ni oh, ha, pag magkitaan mo ninyo, bless din mo ha. Ah, di ba sila mag-bless di ay? Di ba sila bawal sila dyan? Wala gid sila sa display lang Wala, wag sila kabalo sila. Wala mo eskwela. focus sila sa Ay, mga pwede na. Ngani? Dili kay vlogger nga ng post nga kanang sila dili sila buhatan. Sila ka pag post tapos sila pang wala mugara magunis sila guys. Sabot diya uy. Pero Kaya uban man gud magara kana mga Oo. kuan. dili uban nga gara na jud sa Kamo ha, kadalasan pag sila. pag tigaan mo, dawata pag dili mo mangunal o manguan ha. Amo naman na sila. Kadlok kami na silang tao. Gani. Kabasing. Na may uban man gud na mga Kadlok na sila. Sige kaon lang.